Magandang araw po. Ngayon po ay ika-Day13 sa ating daily vlog. So ngayon po ay araw ng linggo at saka schedule po ngayon para tayo ay magtanim sa o i-transplant natin yung ating second batch, pang second batch na lettuce doon sa ating inihanda kahapon. So update muna sa ating second batch na lettuce na ita-transplant ngayon. Ito yun, malaki na sila. Tsaka ito yung pang third batch natin. Tsaka ito yung first batch na itinanim natin last week. 1 week na po ito from transplanting. Mabilis po ang kanilang paglaki. Tsaka ito yung ating pagtamnan ngayon. Yan. So malakas daw ulan kahapon, kagabi. Okay. Tingnan natin ang level ng nutrient solution ng ating third batch. Nasa kalahati po. Okay na po ito. Okay pa po ito. Ngayon po ay maglagay po muna tayo ng plastic doon sa ating mga bed.
Ito po yung ating second batch natapos rin. Sa tulong ng isang expert na maglilitos. Yung first batch, yun na yung naging second batch. Salamat po sa panonood.